Ino to kaysa sa parsi ko mga tablig, so kapag ipapawala si ko agama. Agusto di ran di kapag imam, kapag bang si ko mga masgit, na nasa kani sumbagun, kakagida maraya ga sumbagyo, na sumbag mo kano. Isa sa pargeran so kapag ipapawala, kawaraan arway bida, ada ba niyan sabut, nasuda ba niyan sabut, na di ka pa kaya mamawal, kakato kawan na kada ba niyan sabut, na namiyay lenyo sa kaya maulaw latano sa kaya social media, na anto ni sumbagiran na kata, kanda daura. Kapamagita, bagi na ni isusugo si ko agama niyo, o pamakaad na sabutiyo, na ino niyo di maptero so sabutiyo ron. Ikadua, isa sa para kano so kapag imam si kumamas gitu. Kaya kadaklan kano na di pakabate sa Quran. Kami kapira na nakasaksi. Nabangad man bupa ka pagi mama, agi ang kaya atawa di pakabate sa Quran. Ilan yung manari mga tablig, ay penulon yung naswagama, na ay dapat na sakano yung mauunaw. Baka umakano si kumamas gitu. Na udah sinyo si imam. Miya ka umakami na penulon namin naswagama, na taman sa susaya kami. Nabaganyor kami alaw da paro so di kapag agama. Kapag imam, kapag bang, kapag usya. Kaskano yung maawid si kuagama. Na ay dapat na sakano yung pagkailayan na una. Mauuna si kuagama. Sakano yung kalang amata umati si Quran. Nabud na imiya ka makano si kumama sigit. Na di gano pumagima makapat sa usolyo. Miya kasaya na abinas a usola. Sumimba sa iyang kanan na usola. Na iya pamikiran na kanon. Nakatawan niya nagyang kaya a grupo na daabayiran ng mga malang. Natugun sa iyang kaya usoliran. Adi sira ka pa kaya magima. Magipapawala. Kakatundu ka daabayiran na palang. Na amay kami atago sa iyang kaya usoliran. Na anap kira sonira na pada isa usulami. Di kami ni pagkakala. Kakana ba kami mga kambing?